Hello guys, natay joke time nga story guys. Ako yung mga barkada ba nga panikan tulo may kabuk. Nagsing story may babayan sa among problema sa mga asawa kay ang mga asawa mga dagko ilong ba dagko ilong. Akong putahan ng isa ko amigo nga Pord, yung asawa Pord, kumusta ang ilong sa yung asawa Pord? Yun siya nga sawa nga mura man ito palwa ang kuhan sa lubi mo ba? Grabe ka palwa basta niya yung Pord, yung ilong sa asawa Pord na sawa ilong ato nga mag taas man taas raman to wapo nakitaas man din mga ilong sa asawa di siya nga di ba taas o katag tawa taas mo katag itong isa na ko kamigo lumilom na siya ba lumilom na siya daw kanya mo akong gikuit ba Pord sige Pord ang gilumilom ka Pord nag-iskot may nga bayan sa itong asawa ba sa atong ilong sa itong mga asawa ba Pord, si ilong siya mo sa Pord. Wala lagi nanginuktok lagi siya ba nangituro siya guys. Nagtok siya daw. Kaina na ako nga kalaw ba ni mo gunula nga nung nuktok ka man. Akong uyong ilawas kaya para mo kung git siya ba mo istorya git siya. Ito niya siya nga ayaw ba asawa ay saba ba Anami nga, anong hindi na magsaba? Ay, nag-igsaba. Buang, tawa na siguro mong di magsaba. Anong hindi mo magsaba? Ay, nag-igsaba, kasamok ba ninyo? Ngalangan na, pre. Ngalangan na itong barit, pre. Anong iinom nagsaba nga? Mutana rata nga. Musta ang inyong singasawa? Ay, nga. Ayaw saba kay natakaroon sa ilong sa mga asawa. Kaya ka na ko.